Hello mga kakaba, for today's video gagawa tayo ng gulay ng Ilocano at Pangasinan version. So ito yung hawak ko is yung hinarvest namin na bulaklak ng patola at ang bulaklak ng kalabasa. So dapat malinis, ganyan, tinatanggal yung nasa gitna niya. At ito yung talbos ng patola. Yan siya guys, yung iba hindi sila kumakain yan kasi hindi nila alam, pero sa totoo lang mga guys, nakakain po yan. So sasabayan natin ng kamote at yung talong na na-harvest po natin din sa likod, at may nakuha kami ng ilang pirasong kabote, so subukan na rin natin ilagay yan. So bago lahat yan, kailangan din muna natin siya guys na lagyan din ng sahog natin. Yan yung hipon. Stock na namin na hipon yan, nabili namin kahapon. So yan lahat guys, mga kakabaw, ang pwede nating paghalo-haluin at gagawin natin siyang lauoy. So bago ang lahat guys, huhugasan muna natin yung mga yan para matanggal yung mga langgam, yung mga alikabok at mga ibang dumi pa na nakakapit sa ating gulay. Pagsasama-samahin na natin siya para nang sa ganun mahuhugasan natin yung mga yan. Tapos, lagay ako ng tubig doon sa lagayan ng kamote. Then, ipipil lang natin yan. Babalatan natin at ihiwain po natin. So, kailangan po natin na mag-ingat sa pagbukas din po minsan ng kamote kasi minsan nakakamansya at ganun na rin po sa peeler or kutsilyo na gagamitin natin. Yan. Hanggang sa mabalatan siya guys. Ayan, mga kakabaw, kung iisipin natin, may mga iba kasi na hindi nila alam kung paano nila gawin ang mga ganitong gulay. Pero sa aming mga taga-Pangasinan, Ilocano, kahit na anong gulay naman, as long as nagmamatch po yung lasa niya at depende sa pagtimpla, pwede na po namin siyang ulamin. So, sa mga iba po, ito yung lauoy po nila, ito po yung nateng sa Ilocano, ito yung pising-pising sa Pangasinan. Yan, kamuting laman, usually hinahalo po talaga namin yan. Yan. Bali, 3 kamote ang nailagay ko dyan sa ating gugulayin. So, babalatan natin lahat yan at ilalagay natin yan sa ating panggulay, pangsahog. Nakababad yan sa tubig para hindi mangitim. Tapos, i-slicein natin siya ng pabilog, yung medyo manipis, konti. Yan, yung katamtaman lang. Yan, hihiwa-hiwain natin lahat. Yung 3 yan at binabad natin sa tubig para hindi siya mangitim. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na rin po at paki-like na rin po ang notification bell po dyan. Nang sa ganun, ma-notify po kayo sa aking YouTube channel at sa mga susunod pa na aking vlog as Pangasinan version at Ilocano version. Sunod yan, magpapainit na tayo ng ating tubig at nasagaran mapagpapakuluan ng ating bagoong. Yan, papainitan natin, pakukuluin. Tatakpan natin hanggang kumulo. Yan, siya guys, papainit tayo doon sa kabila ng kawali natin nang sa ganun mapag-initan ng ating hipon. So, balik na rin natin. Nilipat ko yung kaldero doon sa kabila. Bilisan ko lang pag-fast forward ko ng ating video para sa gano'n mas mabilis nyo pong masundan guys. Yan, so habang mainit na yan guys, saka natin lalagyan ng kunting mantika para sa ating hipon. Lagay muna natin yan guys. Lagyan ko ng kunting oil. Tapos susunod yan, lalagay natin yung ating hipon. Paghugasan natin yan guys, lilipat natin yan at siya yung ating ipiprito. Isa-hisahin natin ilagay ang ating hipon nang sa garon ating maprito.
So, bali ito guys, nasa sa inyo mga kakabaw ko kung gusto niyo po siyang ilagay sa inyong gulay or kakainin na mismo. Pero sa amin kasi, usually nilalagay namin yan na panghalo talaga sa gulay. Kunting luto lang, kunting prito lang. Saka natin unting lalagyan ng katuday. Sa Ilocano, katuday. Sa Pangasinan, katuray. Yun po yung puting bulaklak. So yan na yung ating hipon na mapiprito. Yan, ang bango na at para na siyang masarap papakin. Masarap ng lantakan, isaw-saw sa suka. Pero bago yan lahat, mga kakabaw, syempre pangsahog natin yan mamaya. At yung kalahating yan, yun po yung isasaw-saw natin at ating iuulam na rin. Yan. So, tapos na ang ating hipon, itatabi muna natin yan. At ang isusunod natin guys, ang ating lauoy, ang ating pising-pising, at ang ating natong. Iisa lang yan, pero yun po ang tawag sa amin. Kaya kapag nakabisita kayo sa mga lugar na katulad dito sa Pangasinan, mapunta kayo ng bandang norte, automatically yan yung maririnig nyo. Pag sinabi nilang mag-ulam tayo ng natong, lauoy, or yung pising-pising, ito po yung may papakita nila or makakain nyo po pag hapagkainan na. So una po, lalagyan natin siya ng bagoong or yung tinatawag nating fish sauce. So ayan, bagoong po talaga ang number 1 na hinahalo natin sa mga gulay. Lalong-lalo na kung sa norte po kayo part mapupunta, expect nyo na po yan na may bagoong po yan. Sa mga iba kasi more on mga asin lang, pampalasa lang talaga. Pero number 1 sa aming mga Pangasinan, mga Ilocano, bagoong isda talaga yan. Yan, so lalagyan natin siya ng tubig para matunaw yung kanyang isda. Yung ibang tinatawag nila dito dayok, o yung iba ginamos po sa Bisaya. Sa amin po is inasin, bagoong na isda. Yan, fish sauce naman po siya sa mga iba, mga Inglesero po dyan. Yan, so kailangan mo siyang tunawin para matanggal po yung kanyang laman at ang matitira lang dyan ay tinik sa kanya. So after po nyan, saka natin siya unting pakukuluin at ilalagay na natin unti-unti ang gulay. So unang ilalagay natin yung kamote po natin guys. Yan, so dahan-dahan lang since kumukulo po yan, baka wisikan tayo at yan po ay mainit. So tatakpan natin siya ulit. Susunod po natin, hiwain na natin ang ating talong. Yan, so gagawin natin siyang apatan. So kapag binuksan natin, siguraduhin natin, tanggalin natin yung mga uod. So pag nahiwa na natin yan siya guys, saka naman natin siya ilalagay. Mas masarap at mas maganda kapag bago nyo siya ihalo sa gulay natin, saka nyo lang siya muna hihiwain. Lahat po ng mga gulay na yan, i-fresh po yan from our bakuran. So mas masarap pag nagkaroon po tayo ng sariling tanim sa bakuran po natin. So ito na yung bulaklak ng kalabasa natin, bulaklak ng patula natin na kailangan nating hugasan. Minsan po marami po talaga siyang pulang langgam, kaya dapat hugasan po natin siyang mabuti mga kakabaw. Ayan. Then mas maganda i-drain nyo po siya. Bali, tanggalin po natin minsan yung kulay dilaw po niyan sa ilalim para po nang sa ganun hindi nyo po makain yung kanyang mga langgam sa ilalim. Buksan nyo po yung mga bulaklak po niyan. Ayan. Masarap yan kapag nasubukan nyo po. Yung iba po, tinutorta po nila yung bulaklak ng kalabasa. So, next po natin yan na vlog, guys, is try natin magtorta ng bulaklak ng kalabasa. So, ayan, kumulo na siya at siguraduhin natin na lumambot po yung ating kamote. Yan. Hanggang sa siya lumambot. Kapag malambot na ang ating kamote, saka na natin ilalagay yung ating ibang gulay. So, magic sarap, pampalasa po natin, kunti lang. Yan. At saka natin po siya ilalagay yung ibang gulay. Yan, yung talong. So, nalagay ko na. So, hintayin natin siyang lumambot. Yung iba po,
overcook po sila magluto. Pero sa amin po kasi or sa akin po is mas maganda po para mas masustansya ang ating gulay. I-half cook lang po natin. So ilagay na natin yung ating pinritong hipon. Nagtira na ako ng konti po niyan sa gilid. Nagtabi na po ako kasi parang ang sarap po niyang papakin. So pakukulan mo para yung lasa po niya sumama po sa ating gulay. Yan, ilalagay na natin ang ating mga bulaklak sa ibabaw at hahayaan lang natin yan na kukulo. Pagkatapos po niyan, finish na. Tapos na po ang ating gulay. Yan, pagsama-samahin nyo na since mga bulaklak lang po yan. Mga 2 minutes or 2 minutes and a half po ang pagpapakulo ng ating gulay para sa ganun hindi po siya ma-overcook. Sa mga iba po, nasa inyo na yan kung paano nyo po lutuin ang inyong gulay. So ayan mga guys, tapos na po ang ating lauoy for today and thank you for watching!